Hello, ate. Good morning. Good morning. Anong pangalan mo? Yab yab. Taga saan ka? Andyan. Saan? Ano? Saan ka galing? Diyan. Saan ka galing? Diyan. Saan? Diyan. Saan dyan? Diyan. Anong pangalan ng mami mo? Mami diyan. Mami Jeff. Mami Lisa. Anong pangalan ng daddy mo? Daddy Yak. Anong pangalan ng kapatid mo? Mami Tip. Kapatid? Iyo. Anong pangalan ni Pikay? Pikay. Pikay. Adi. Bilang ka. Bilang ka nga. Mama. 1, 3, 2, 4, 5, 6. 5, 6, Yan, sige. Bilang. Stop. Bilang ka, bilang. 1. 2, Kanta ng ABC. Kanta. Ipapakita natin kay mami. ABC. A, B, Yun na. C, E, Kanta na. Kanta ka. B, C, D, E, F, G, Isay, kili-kili, ano, Kili-kili na. Okay. W, Nakasan mo? R, N, Ulit.